Nasa kadagatan ngunyan sakop kang Albay Gulf, ang BRP Andres Bonifacio Patrol and Rescue Ship kang Philippine Navy. Nasa probinsya ini para sa sendang humanitarian assistance, disaster response mission. May kakayanan na makadesalinate ng tubig dagat ang mismong barko, na pwedeng makonsumok ang mga bakwit na nagtitinir ngunyan sa evacuation centers, darakang pag-alburutok ang bulkan mayon. 32,000 na litro ng tubig ang kayang iproducer kang BRP Andres Bonifacio kada aldaw. Sigun kay Commander Paul Michael Echanova, commanding officer kang nasabing barko, ligtas ining inumon kaya mayong dapat ipaghandal ang mga bakwit. So the ship just came from foreign deployment actually. Yung water po natin ay nasa sa last 12 of May. Then we have this mission sa certification after COVID. So then after arriving from that mission, kayo sa legal training basically sunod sa Olongapo sa Banis. Nakabase pa sa Subic, Olongapo, ang BRP Andres Bonifacio. Asin may standby po ngunya na aldaw sa nasabing kadagatan, nga ni magtaong alalay sa mga albayano. Urog na kung magtas pa ang alerto kang bulkan mayon. Pinapupunta lang namin dito yung capable lang to produce fresh water. Kasi yun, immediately yun ang pwedeng makatulong ka agad eh. Aside from yung personnel, mag-conduct ng HADR, ng search and rescue. So tubig talaga ang importante. Ngayon, kung meron mang mga barko na hindi siya capable to produce her own, yung mga medyo nauna nating barko, they can have a cargo consisting of fresh water. Ngani mapatunayan naman naligtas ining inumon, mismong si Albay Governor Attorney Edsel Greco Lagman ang nangenot sa pag-inom kang tubig na pigproducer kani. Katakod kani, pinasalamatan man kang gobernador ang esforsos kang Philippine Navy. Experience is very reinforcing in the sense na talagang nililihan natin kung paano pwede gamitin ang ating mga Navy assets para sa tinatawag natin na humanitarian assistance at disaster response. Bagamat hindi po yung kanilang pangunahing trabaho, o nandato, sila po ay lagi handang tumulong. Asigurasyon naman ni Brigadier General Jaime Anthony Abawag, kang 9th ID Philippine Army, yaw nang sa indang pwersa nga ni magtabang sa pagdistribute kang tubig na ipuproducer kang BRP Andres Bonifacio. Task Force ay lagi handa para tumulong sa ating mga kababayan dito sa probinsya. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal.